pay gidato na ko isa ka sapatos. So hi guys, ngayon pupunta kami sa May pagidala to ni mo imong tripod. sa bukid. Oh, so sayang ang tripod oy. Say tripod pangan ato di ay katong stick. Nganong tripod man? Paborito ninyo na try di ay. Wa pa din nagpaiwit dahil kuya nagvideo-video pa din. So ayun guys, nagvi-video rin siya. Mapandol talaga lugar. So ayun guys, ang sinusundan natin ay si Yoyo. At saka ang sinusundan ko ngayon na ito, ang manager namin, yan. Yan si Boy. Si Boy lang. At ito ang kanyang asawa. Si tawag diyan, kapatid ko yan, tingnan niyo yan. Magandang dalaga. Yeah. Ano de? Dalagang Pilipina. Yeah. So, ayun na yung nagsabi na kalood, yun din ang pamangkin ko. So siya si Angel. Pero pag tumingin siya, hindi na Angel. Asa kaniyo? May balay aniyo. Kana. Nagigebe yo. So ayun guys, yun bahay daw ng parente namin yun guys. Yun, bahay yun. So ayun guys, ito mga kasama ko guys. Tignan nyo, yun. Yung nagbibidyo yun. Hindi nyo lang makita. Yan, nagbibidyo siya kanina. So ayun, lilipat tayo dito kasi pupunta na tayo sa aming destination. So ayun guys. So sana na-enjoy nyo ang pagpapanood. So ayun guys, ito may lapo kasi at saka napaka lalim nito guys. Halos tagatuhod ito kaya ayun, lumukso tayo. So ayun guys, kung nakikita nyo ang paligid, nakakulay green. Nasa bukid kasi kami ngayon guys. So ayun guys, yung nagsabi, yun ang manager namin. So ang sinusundan namin si Yoyo, nasabi ko na pala kanina. So ayun guys, napakahina nilang bumaktas. Maglakad pala guys. So ayun guys, napakarami pala nitong vloggers. Yun din nagbablog din yun. So ayun guys. So napakaganda dito. Yung baka ni mo binto ina. Kita yung baka mo. So ayun. Yung aking baka. Pasensya, ito pala guys. Ito yung baka. So ito ang baka ng kaparente namin guys. So ayun guys. Sana hindi ako tamarin mag-upload nito sa YouTube. So ayun pa guys, nagpo-posing siya. Gusto siguro niya magpa-video. Saka ito guys si Janjan. Yang nakapula guys. Unsa ni? Oh, sige na i-vlog na mo na kahuyang apakan kag bitin tambal. Ito pala guys, kapag nakagat ka pala ng ahas, ito pala ang itambal. Gamot. Pasensya na kayo guys. Hindi kasi ako ganun ka sanay magtagalog. Kaya sabtin nyo na lang. So ito guys, yan. Itong punong to, hindi ko lang alam kung anong tawag. Pero tambal daw ito guys, gamot.
kapag nakagat ka ng ahas. So ayan guys, ayan na sila guys. So naiwan na tayo guys. So gabi pala kami dumating dito guys. Kaya hindi namin makita na ganito pala. Wala nga pala masyadong bahay. So saan sila lumiko? Dito pala sila lumiko guys. So ayun guys, may umihi, chimpo, si manager. Ayan siya guys. Ay. Nahuli So, ako muntik na kitang mahuli. Muntik ko nang mabidyohan ang loso mo. Kalbaryo na. So ayun guys, dito pala tayo dadaan sa ano. Biglang umulan guys. Hindi makita sa video pero tignan yung braso ko. May basa. Bumuylo ang uwan guys. So ang daan dito guys, napakatarik. Hindi pala yun ulan ang naririnig ko. Sapa pala yun guys. So ayan, pasensya na kayo guys. Napakatarik. So kung nakaabot ka dito sa video to guys, so solid supporter pala kita guys. Kaya salamat. Kani ako walay ka ba ang sapatos? Dili jud ka may slide. Kaya dapat Tagalog na ito. So ayun guys. Tatawid kami ng sapa. So saan ba ang sapa? So ngayon bababa na kami. Pasensya na guys, napakatarik. Dapat Bisaya na tana ko da. Naay kanang kuan. Tinaw man diri. Bakit ka na slide? Humawid ka sa kahoy. So ayun guys, nandito na kami guys sa destinasyon. Hindi pa pala. May ano pala guys, ano tawag doon? Langog. Ang sakit. Ang sakit. Agay, amigas. Kigwa. Paak jud amigas. Kita So ayun guys, pinapaak na ako ng amigas. Kaya pupunta na tayo sa tubig. So ayun guys, hindi pa rin natin puputulin ang video natin. So ayun guys, si manager napaakan din siya ng amigas. Pero napakatigas ng balat niya. So ayun guys. Napakasakit. Kumakagat pa talagang amigas guys. Ayan guys kukunin natin. Muntik nang maanod. Okay. Na yung manager. Maabot ka sa itlog dito. Dito, maabot ka sa itlog. Hala ato kung isa. Tama, ikuan sabi. Okay. Yung isa, nawala yung sapatos niya. Kita Kasi kinagat ng migas yung itlog. So agay. So ang amigas na nasaan? Agay. So ayun guys, kahit kinakagat na tayo ng amigas, hindi pa rin tayo titigil sa pagvideo. Agay. Hoy, naligo na ka dira Rostadje, ay sa kaligo. Huwag ka munang maligo, napakalayo pa natin. Wala na, di na magsilbi. So ayun guys, ang kanilas niya naanod.
Ay, mag-picture lang siguro ta dire.